COVID, hindi ka namin kailangan dito. Umalis ka na, lumayas ka na sa mundo. COVID, hindi ka namin kailangan dito. Umalis ka na, lumayas ka na sa mundo. COVID-19, alis ka na. Parang awa mo, umalis ka na. Marami nang hirap sa iyong epidemya. Gutom, sakit at pangangamba. Marami nang patay sa kagagawan mo. Perwisyo na ang dulot mo. Takot na ang lahat sa krisis na ito. Lumayas ka, hanggang kailan ka pa dito? Di kami papayag na maubos mo pa kami, kaya sa tahanan kami ay mananatili. Paghuhugas ng kamay sa